Kanino ba ito? Na tayo mapagpwestuhan. Hanap tayo, hanap. Masilaw talaga, masilaw. Ay! Paring laylay. Mamaya, pupunta dito yun. Nagsasaing lang sa labas. Ah! Ah! Paring laylay. Kahil nandini. No matter what. Bagong Gina naman! Cards! Alam mo ba yung bagong C? Bagong C na naman ito. Yung dancing. Ano sa paring laylay? Hello, pre. Magandang gabi. PMS na kita. Nag-aayos ng paninda. Bagong C. Bagong R. Hindi C. Ano yun? C. Alam na niya yung C. R nga yun, hindi C. Bakit R? R, ano ba yung R? Renyo. Renyo. No matter what can do. Yan. Ano kaya itong those days na to? Alam mo kung magkano? Those days. Good evening, sir. How big is you? See? Credit. Credit line. Ano to? Those days. Eh? 30. Alin? Ito pa, i-on ko lang yung ano. May ibang mo. Pentel pen. Why?
Dapat, itim dapat kung matulog mo. San Marino, magkano? Aray. Good evening, sir. How big your chick? Credit check. 40 lang yun. Ay, resibo mo, ma. Magkano yung San Marino? Saan ba yon? Sa Dali? $150. Ito. Mas mura pala doon sa Dali. yung maliit, 35 yung nanghang. Ano? Yung maliit, ilang grams to? 85. Balay ko. Anong dalawag kuya? Ano ka naman? Okay naman. Ano ko lang? Kuya?
ha. Tingin nga. Good. Ito. Pakita mo kay mama. Hoy, sinabang ko sa ilaano ah! Bakit wala yung ibang dilata? Wala naman sa resibo yung dilata. Alin ba resibo nito? Yan. Ano yan? Swerte yung ano. 30 to oh. Ito. Tapos 35. San Marie 85. Chili. $33 lang to. 35 ko nga binibenta yan. Tapos 30. Ano ba ito? Ano? Luster ka lang naman. Saan yan? San Marino Chili. 30, edi 33. 38. 39. Ito ulit siya, 30 lang. Ayan, 85 grams, chili. 33 lang. Tapos 31 lang to kasi 28 lang yun. Ha? Pwede. Pero sa iba, ganun lang naman ang ano nila. Hindi, paano ka pagbibilahan kung mahal ka?
Itong maliliit, so, 85 mahal na pala ito. Sige na, basta nasagutan mo ng sarili mo, anak. Ayos na yun. $24. Tapos yung malaki ay Oo. Pabili nga pong soft drink. Ano soft drink? Royal. Ay, wala pang malamig na. Ano? Lemon sa taas. Ano malamig? Lemon na lang po. Saka jelly juice. Jelly juice din ano? Re-refill pala. Okay lang po. Okay. Dito na inumin? Tama. Kano po ito? 10 at saka 12. 22? Pagkakawin nga ito. Dalawa. Dalawa. ano naman? Pang tinga? Hindi ako kumuha ng ting-ting doon. Ano ba? Walis ting-ting. Naman sa ano. Sabi niya sa kanila. Babasukin ako. Ito kaya, magkano kaya itong cafe mocha? Cafe mocha. Kasi mocha. Coffee ko. 1380. Papasukin ako. Tubig naman ay
mo na nga. Wala nang presyo itong prime muscle mo na to. Baka na lang nag-init ka na. Yun. Ihahalo ko na yun pag magluluto ako. Lumipas na yung kulay niya, pero hindi pa siya expired. 2020. Kaso lang yung kulay, nagawa nun, di ba? Ang 2 days mo, wala rin yung presyo. 2 days ko, meron yan. February 2020. Wala ang presyo. Kasi Drake naman, pag nag-video na dito, gulo ko na. Gata, wala kang kinuha. Meron? Marami kang kinuha. 4, wala kang kinuha. Nauna na nabili. Isa na lang yung bilang mo. Nabili kanina, binili. Oh, may natira ka pa. Kasi kaso nga kayo dyan sa kusina at kakain na tayo. Asen, binigay ko na yung pera ni Ambay kanina, ha? Pinang-arkilanan niya. Wala nang pera si Ambal, kawawa naman. Swerte yun, inarkilan niya lahat yun. Basel? Kumuha ka daw. Punta. Punta. Inarkilan niya lahat yun? Ha? Oy, bukas ka sa kaibigan. Kaya tayo. Everlasting one. Right? Huh? Yung ginagawa ni Sante kanina. Puro? Nakalagay. Sino yung pagsawa ko? Sinakakawa.
Uy, suka na saan? So, yun na nga ito. Wala akong Ano eh? Until page. hawak ko yung isa. Ini siya. Hindi ko alam. Isa yung namumula. Ang laki. Pinakapangalan ko lang din sa Ha? Oh. Nga, inumin ko nga ate. Soft drink. Mang Tomas, magkano to? 16. 15 ang Ito, UFC. 15. ba't 14 ang nakalagay doon? Ah. Pwede 14, tapos 15. Bubuk ko. Wala. 14 nakalagay doon? 14. Hoy, kakain na. No! Nag-juice na kanina. Yung gata, 37. Kakain na si Ambal. Ha? Ilan to? Wala tira sa baon mo ngayon. 1,000 ba? ano talaga, 1,000. May like pala dun. Hindi pa pinapalit ko talaga. Lagay ko eh. May parcel ako kanina, 93. Wala akong bago. Nung umulo na, nagastos ko na, okay na, paid na. Yung ngayon. Yung ngayon, 93, di may ano pa ako. Ay, hindi, 96 pala ta. Di may 4 pa ako. Gagawin ko na 4. Saan makakarating ang 4 mo? Hindi, alam ko na ito. Bawasan muna lang ako ng... Magkano yung soft drink sa Manila? 13. Ay, 13, 12. Eh, di bawasan mo ako ng 8 bukas sa umaga. Ito, masama kasi yung pangalan ko eh. Lagyan mo lang sa baso. Plain naman na eh. Ano po? Kape. Ah? Kape? Black. Bakit? Coffee ko? Pwede ba kami uminom ng cobra? Oo. 14 na. Sige nga, inumin mo nga yung cobra. Di ba meron ka pang Saan ilalagay yung cobra? Sa 20. Kapag sa plastic, hindi yung Tapos may piso ka pa din eh. Aray. Tanga. Pinigla ako kasi hindi na tapon na lahat. Baliw.
Asa na, Bear Brand. Ito na eh. Lalayas na ako. Baliw mo. Lantahanin niya. Sorry. Sabihin nila, nire-rate na ka namin hindi eh. Ito ang mahal, Papa. Okay, alam natin. So, yung mang sumas na spicy tiga. Saan mo nakita yun? Pa. 16 pa. Alin? So, siga. Tama nilagay yung ano. Ito ba? Ha? Yan pa. Saan nakalagay? Ewan ko sa inyo, pinatakpan ko sa inyo. Ay, yung ano, yung wala na. Ano lang? Yung pinatago ko sa inyo. Oh, ito, patimpla mo sa kanila to pa, oh. Gusto nila mag-juice, di ba? Sabi ano yan? Nakalagay? January? 2026 pa lang naman ngayon, ah. Oh, di ba? Eh, patimpla mo sa kanila. Gusto nila ng juice, di ba? Masarap talaga yan si Drake kasi galing yan ng pure gold. Sila ni Kuya Ga. Kumain na. Rita, puno na po to? Ha? Puno na daw po to? Nagama na pa naman. Pero merong hindi, minsan hindi. Anong pera mo? Luma? Nahughulog ka na ba? Hindi pa po. Ano yung pera mo? Patingin. Nasaan yung pang ano mo? Nasaan yung cellphone mo? Ihuhulog mo daw? Ikaw na mo na yung cellphone mo. Kulit natin. Ayun, ame. Kami gabi, ha? Ano to? Magulog na naman ulit, eh. Kaya, Hindi naman, ano kasi kailangan puno na siguro yun. naaabot na ata yung ano no? Hindi pa naman siya puno. Yung mismo yung mga aparato niya dito, naaabot na ng coin. Kami gabi ka na. Ha? Uy. Pero putang po si Katuman. Ay, wala natin.
Yun. Oh my God. Ay! Nandito ako ito. Bili. Greg, may nabili! Oh. Five. Tapos another five. And then 11. Ha? 6. Try nyo muna siya ng piso. Tapos pindot press nito. Ganyan yung ginawa ko. Tapos kung sabi nila. Isa? Two, four, six. Hindi pa buta, wala pang nangyayari. Excited ka na naman. Ang ingay nila. Ah.
Let's eat! Let's eat muna! Let's eat! To be continue pa. Ayan o, mga kumakain na sila o. Buksan mo ang sakin. Mana, gawan na kita. And so, Buta, lagyan mo yung baso para makainom din kami. wala ba't kanin-kanin naman ang ulam? Ayun na, nakakita ko nakasabit. Ano nangyayari sa ulam? Magugas kayo ng... Kaila mama at papa lang to, magugas kayo ng sa inyo. Wala nang baso. Wow, pag ikaw hinuhugasan ko yun eh. Nugasan mo siya? Sabi ka, sabi ko, alam mo kung ano mas maganda. Ako, sabi ni Ambal. Umami, nadulas. Nadulas ah. Tunay? Sabi niya. Ano niya pa ako pa? Mama, Ikaw ba yan? Christine? Sumanib si Christina. ay mo. Dati- Dumalik ako yung ban. Christian sa umaga. Christine sa gabi. Ay, no. Christina pa. Christina pala. Crystal naging... Di ba Christine naging Crystal? Hoy, kumigil ka nga rin. Isa ka nga din. Sana. Si Baka Buda. babae yun ang bal. Cyrus sa umaga. Syra sa gabi. Ang bal. Wilson sa umaga. Maganda sa gabi. Eh, si Drake pa. Sandro sa gabi. Ayun. Hindi ako Sanda! Bakla. Gabi ano? Ano? Sunday. Ikaw, Andre, ano ka sa gabi? Friday. Butakaw. Ano, nagsasagot ng test 222. Ang galing ako, hindi ko pa nakita eh. Nakalagay lahat. Tutu. Sabi ko yan, madali lang. Sabi, anong napatunog mo? Ha? Walang tumutunog. Sabi niya, basta may tumunog sa sabi, power off. Ngayon lang ba yung nagmotor si... Sabi ng gano'n, sabi niya. Kabado pa nga naman. Basta may tumunog na, power off. Anong tawag yan? Sabi ng gano'n. Hindi ko alam. Basta Nakakasama sabi nila, ni Budyo. Bluetooth daw. Sabi ng gano'n. Kaya kahit magpalisensya siya, Sige, may mga tunog. tututukin siya mag May tunog. Sabi ng gano'n. Wala. Basta sabi niya kay ganun na. Mapalit tayo ba? Ngayon na. Power off. Ako gumalang ba lang ang mag-arakan ng transfer kanina. Ayoko na. Kambal. Ba't natatakot? Saan pala ka matututo? Dahil ako naman. Hugasan ko to. Isipin Ako mo. nung nag-aaral ako, alam niyo kung ano yung naral ko lang. Kung paano ko ihinto. Saan? Napapatakbo ko siya, maganda. Sige, go. Ay, wala Mabilis-bilis. kasi talaga ka na. Sobrang dami na ng naulam mo. Pinili niya na lahat ng laman, oh. Super. Wala niya. Wala ka nang tinirahan ng mama. Sarap. Puro papaya na, oh. Ulamin ko papaya. Papaya na. Para maging healthy ka. Healthy man. Ano pala? Sebastian. Pamilya. Ala, ano ba yan? Magtarap na pa. Sarap. Kung hindi mapait, maharap. Huwag kasi ganun, anak, ang trabaho. Hindi masarap. Kahanggamot, no? Pa, mayroon. Yang. Pero pure gold yan. Puro gold daw ate. Ma. Yaman ako. Sting? Yak! Hanggalin yan. Yak! Yung battle. Tanggalin yung battle. Sanggalin yung bote! Sige, mama, pulot lang. Saan mo kinuha yan? Hindi ka. Ang dami ah. Yeah. Saan mo kinuha? Hinugasan mo muna? Opo. Saan mo kinuha? Yeah. Huwag, anak. Saan? Pulot Baka niya. mamaya inihian pa nila yan. Ulo ka talaga. May baso na kasi. Yeah.
Hello po! Good evening sa inyong lahat. Pa-like po ng ating live. Ang gulo-gulo pa ng buhok ko. Ayan ang alimahati ko. Pumunta sa mata niya. Kadiri. Hindi. Bakit nalagyan siya? Bakit nalagyan siya? Yung ko hiking. Nag-hiking sa Mount Makiling. Ayun ako nakalagay. Ay, gulay-gulay ko na. Makiling oh. Ay, hindi na yun. Ay, ano yan? Mati. Ba't napunta yun sa mata, ano? Yung dramatic. Ano ba yun yung limat? Yan. Penoy. Saron, saron. Saron tayo dyan. Set saron, set saron, set saron. Wait, Uy, sino mag-asikaso ng gating pala kasi? Umiilos na ako. Ilang oras na? May pasok na naman kayo bukas. Okay, mag-brush ka doon. Ah, kayo nang pinagano'n, Jenny, sa ilalim. Sandwich. Kaya mo doon, hindi. Kaya mo sa basura. Baba ka doon, basura muna doon. What's one is tambwe? Sandali. What's one is tambwe? What's one is tambwe? What's one is tambwe? Kanina pa pa nga yung tulong dito.
Where's my list? What's wrong with Istanbul? I don't know. This year I have. So super big ba yan? Dahan-dahan mo ha. Yes, of course. Safe. Safe eyes. Mama, wala pang binibigay sa'yo si Papang sa Valentine's. Meron na oh. Nasaan? Ano to? Ah! Wow! Binigay ni Papa? Yes. Tingnan ko naman. Bakit? Gusto ko isa lang. Isa lang na. Hindi na pili. Hindi na pili. Pili na lang ako isa. Pili ako isa lang. Ah. Yan yan oh. Tapos, wait. Oh, dapat ko yan. Patingin kay San na. Ay, sabi ka na bukas na pagpasok. Kainin nga naman ng lahat yun. Ikaw kasi. Ilagay mo dun eh. Iya. Iya. Alam ko na, mas mabilis! What's Wally? Ano ko napapatagal sa inyo? What's Wally? What's Wally? What's the list? Wow, God. Ember, gusto mo ano yung mga wali? Yung nalalagyan. Wali. Oo. Diba naman yun? Diba? Huwag na na kayo, Ember. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 yung lalagyan. Okay na. 100 lang. Hello, Pat. Yung ano din dyan eh. Pizza games. Next game. Ano gagawa pa? Pasensya? Ma! Check out mo na.
Saan po yung ano lalagyan? Kapag kumi... 5 pesos lang. Late mo na lang box eh. You did the part? Clear? Tiras na. Tiras. Sa baho. Ay, mag-shower kayo doon, 2 bulog. Oo nga. Saan ka na nakatambay? Sa baba, sa taas? Wow. Ba't mo kami? Layo kami kayo. Tontokin ko kayo. Buha. Liligo ka, saan liligo ka? Hindi. Magising na ako ng madaling araw. Mag-shower lang ako. Para kong inaalon Luna sa batikos ng mundo Kaya ko sa mga problemang di masolusyonan agad Panin. Panin sabon. Bang, ubod. Ano? Nag-iisa ka lang. Bakit magaling ka daw? Bataw. Dawa mga nakampipan tapon ba? Dahan nating simula. Hindi kayo makipag-durot sa lahat. Ano yun? Sunod ang kupatyaw. Nating simula. Nating simula.
Last one ha! Ang tumahimik na nga! Tama na, babaunin ko pa yung bukas. Bigyan ko yung kaibigan ko. Oh, hihingi ako. Bilisan nyo na. Nag-ayos ka ng katawan mo, anak. Nagbisa ako. Pero hindi ko nagagawa. Kumakaya ko, bumaba ako. Kumakaya ko, bumaba ako. Kumakaya ko, bumaba ako. Ang dalawa.
assignment ka din. Naglinis na kayo ng katawan niya? Ha? Tapos nyo na yan. Bitawan nyo na at maglinis na kayo ng katawan. Oh, pa, 9:31 na. Ano? Bile. Pansit canton na. Anong flavor? Kalamansi. Ilan? Isa lang po. Hoy, kayong dalawa, amin na nga yung mga cellphone. right. Linis na kayo kasi naman. Eh, buta naglinis na naman ng katawan, anak. Dito kaya tayo.
I'm fine. Kusina. Hoy, yung pinapainit nyo. Manis, I'll give you a moderator. Add moderator, standard. Hello, good evening to all. Good evening. Kape. Putik na kape stick yan. Original. May kape pa doon ah. Wala Yung ko. 25 grams. Hindi naman 25 grams yun. Pero 25 grams pa din yun. Bangat naman yun. Ulit ka, Ansel?
kay Sisi. Nakita niyo ba yung embudo? Ikaw gawa. Ako naman. Wala. Tumigil na nga kayo, mag-music. Ibilis na si Tok Titay. Hiniyakap niya yung suntukan niya. Teka, diba? Nakagarta. Parod ka pa, Buda. Kuya, pag binubuli niya, pag Where is the Azoo House? Atong kain! Ako din, magkakapit. Itirahan mo ba? Joke nga. Di ba tayo dito? Umutot sa papel, binaril-baril. Eh! Binaril tayo. Sabi, binaril sa papel, binaril-baril. Binaril tayo. Sabi, binaril sa papel, binaril-baril. Bingo! Ano? Pagkakabit ng pasto. Si Santa Claus at San Bernardo. Santa Claus, may Facebook ba? Kung meron Kung ba, lagyan mo na ito ng malamig. Ay, malaki. Hindi, okay lang yun. Hindi naman nagkakape siya, ate. Ano yung nausok? Yan ba, sa baba naman susuntok. Pag... Kemal, di ba? Sana. Gagawin ko nga yung Kemal, bili. Alakan mo ito. Tayo ko mga siga, balang ano, latsaw. Latyaw. Tawag yan, latyaw. Siyempre, laki mo. May Skyflex tayo dyan, ma? Ay, kopya na lang. Asan mo ba binili ito? Ba't parang ang ano nang mabilis mo? Ano? Kemal, bili nga. Pa-order mo lang ulit ng kopya, ma? Oo. Tagal ng kopya natin eh. Parang panis kayo eh. Binalik ko na ah. Ano ba yan? Ano ba? Gawin namin na doon, pudding. Wala na yun, tapon na yun. Ah! Ah! Buti niyo. Ano yun? Ganito kasa. Kahit naman sobrang uya. Tembal. Tikman mo kasi.
ano mo eh, baliw ka eh. Lambaluwakan mo ulit. Kuya, pabuksan ako. Akin na nga! Ay, ako nga! May technique! Baliktad yung pagkano ko eh! Masarado yung sa akin eh! Tagalan yun eh! Sarado sa akin. Tumbay ko. Kemba, kemba. Mabuti tumbay pag nag-bite sa kita. Kung sinibora niyo kung binibus, hindi ka kita pagod-ulog. Lulilolo. Ayan ko niya. Parang ginagano din ako, bro. Utag na kamay. Okay din. Sa ano? Battleground. No. Strongest battleground. Ah, dito, lima kami dito. Lima. Dami mo drawing na ganyan eh. Hindi ka pa matulog doon. Mahirap na naman kayo gisingin bukas. Hindi pa nga. Hindi na kwento. Wala na pala akong plastic na ano. Na, Ang paminta. bibili ako. Hindi, wala na ito. Wala na. Papa na naman. Init na. Wala. Oo, wala saksakan. Kinuha na nila, di ba? Init. May saksakan kaya. Ginagamit ko lang. Walang ano ko drawing na ilan? Lagyan mo pa naman tingnan ko yan. Sobrang ilan. Ayaw nga pala kasi nakatagin dito. Hindi naman makita dito. Lakas na. Ayun kaya. Ayun lang. Kaya naman tayo make. Si Drek! Ba't di mo rin kuhanan si Ambal dun ng hopya? Baka gusto niya. Yan na po. Kuha na ikaw doon. Kasi ako, Sige na. saan? Wala yung papya ako ah. Dapat ko eh. Ano na? Asan? Iyahin mo no. Asaan? Dito ako kuha ko ah. Sige na, kumuha ko. Dalawa na. Bakit? Kinain mo yung lumpia niya?
Dalawa na kunin mo para bigay mo sa kanya isa. Buda, gusto mo rin ba, anak? Ate nga. Shoot na ako. Hmm? Shoot na ako. Kuya, kapalit mo siya na ito. Walang electric fan dito, anak. Umasok ka lang sa higaan natin. Ang ganda yung natin sa sinama. Hindi ako nakakatulog. Eh, mamaya pa ako, anak. Hindi pa ako nakapag-shower. Hindi nakapag-shower sa anak. Oh, dali mo na to doon. Para mainlawan. Dali mo na doon. This is not my favorite. Kung ano yung kinain mo, ayun din yung ibigay mo. Ganun kalaki ang kinain mo, ganun kalaki ang ibigay mo. Kakain mo. Pwede sa utaw? Pwede nga. Ikaw ba yan yung badyaw ako? Bakit ano yan? Ano? Di man lang Hindi ko naman kita. Bang, bang! Resibo ng grocery. Ano naman? Nabili kayo dito. Bang bang. Bang bang. Bang bang bang. Bang bang. Bang, bang, bang. Bang barang barang. Mag-drawing na nga. May drawing na ba kuya? May drawing. Ikaw ulit mo.
Ito lalo. Kuya! Oh, yung mo dito sa ako. Ako mo kainin niyo yan. Pwede sa mesa ko. Ang palkong kain mo ng mga to. Gusto ko na mag-shower. Akin na nga yung walis si Drek. Magwalis dito sa may ano, bawalis ako. Tapang! Asan na wala namin? Asan na wala namin? Tawag na tayo. Una na isa. Punta na lang na dito ang bal. Ha? Punta na lang na dito. Kalimot, wala. Si Drek, 135 na talaga ang Red Horse, ha? Anong nangihilang-hilang ng symmetric ano ko? Naka-plastic to kanina. Ano ba yan? Huwag na kayo nangihilang yung gamit kung hindi nyo naman alam ayusin. Ano na naman yun? Vector A number 1 pa lang siya sa atin. Number 1, oh. Smoke detector, oh. Hello po, good evening sa lahat. What's up? Mega shout out. RC Mega. 30 times 12. 300. Oh? 360 na talaga. Less than 100. Is right. 13 times 24. 312. Less 180. Ikaw na siya number 3. 132. Ano lagi niya lang sa aking sugat ko eh. Kaya hindi nagaling ang
Camel, 9 times 20. 180 times 3. 540 less 440. 100. Mantika, 25 times 12. 420 less 350. 70 plus 5, 10, 15, 20, 30, 100. Camel, back, nakaw, Ba't nalilipat ka ng page? Ano sa likod naman nito na? mas maganda, alam nyo ba yung nag-check din kayo ng resibo ng tindahan? Kasi tignan nyo, na doble yung, ang Camel na sigarilyo ay 148 ang isa. Times 3, 444. Tapos, napans nila ulit after ng mantika. So, kailangan ko tong ipa-refund bukas. Na doble nila, oh. Camel. Wow! 600 plus 504, 96. Oh. 20 times 200 times 2, 400 less 28, 112. 20 times 10, 200 times 3, 600 less 5 over 2, 56. Yeah. Lakas mo, apa-apa ng sinulat mo. Lakas mo, kakaunti ito. Apa ng inano mo. Fisda. 20. Down 3.18 times 7. 126 less 102. 24.
Surf popcorn pink 9 times 6 plus 54. Ano si parang laylay, oh. 54 plus 32. 22. Ini-encode ko yung yung tutubuin nung bawat item. Ngayon, na-check ko, na doble nila ng pants yung camel. Dapat, 3 lang yung binili ko. Napans na niya dito sa una, napans niya ulit. Di dapat 6 items na, pero 3 lang yung binili ko. Kaya paparepand ko bukas. Ate, wala nang sign pen, wala nang ballpen ako eh. Ayun, nabibili ako sa TikTok. Bago ka hindi naman ako makakasunod sa school. Sige na kamay, kung wala naman ballpen. Kumalik ka ng ballpen. Pera. Oh, ate, wala na ibang susulatin? Wala. Meron pala. Saan? Kaya sino mas maganda sa akin magsulat ni Kuya? Ito nang sa doktor. Kuya mo. Nagkalituhan na siguro kanina dun sa zero ka papaya. 25. 14. Zero ka papaya. 3. 5. Charmy Green PL. 4 times 28. 8. 4 ang benta ko times 20. S 80. Plus 28. 52. Oh, grabe. Tubong nilugo to. Tama, 4 pesos. Ang those days. Wala kung magkakala tong those days nito. Yun, those days. 17 non-wings. Pwede ko siguro ito papalitan bukas ng with wings. Kasi yung with wings. Ay, abra. Wala sila. 8. Hello, Monish. You came back, ha? I'm from India. How are you? Here, still working. I'm from Philippines, my friend. Ate, hindi naman ako
I'm still working here, my own business. Server. Hindi, iwan mo na. Three, 30, 38 niya. 3, 3, plus kay ba? 45. Para 24 lang nilagay ni Mr. You don't have Facebook? I'm working in Oman. Good job. I don't have. What a kind of work? Environ. Yan. And, ano, E-N-V-I. Or century tuna. 3, 6, 6, 3, 3, 3, 3, 3, 6, 9, 12. Jelly juice assorted. Jelly juice. A-L-P-H-Y yan. Yan, double P. Wala naman mabulis na rin yan. Kawawa. Movie caramel. 10 times. 3, 30. Jelly juice. 88. Oh, 10 times. 12. Got 20 less. 88. 32. Three, 6, 9. Energy and vanilla 12 times 10. 85. Bibili nga. Ano? Bibili. 11. Bibili mo ito.
Sige, patayin nyo na yung ilaw dun sa labas. Tapos ilak nyo na yung pintuan dyan sa kusina. You focus your business there. I just compute the income. Visit house, good. General store. What time there now? Time 10:38 p.m. Sixteen is 145. 15. Oh. Sometimes 11. 176 less 148. 28. Sabi ng sinasabi mo taga-India kita. Lahat na tinanong. 6:30 p.m. daw ko lang. 2, 4, 6, 8, 9. 16 times 9. 144 less 124. 20. Here, 6:30 p.m. The distance 6, 10, 7, 8, 9. Almost 4 hours. 4 hours. Dito, 6:30 na. Ay, matulog na kayo nga. Open. Thank you. Store. 13 times 2, 26 less. Oh, 3 only. The other item, Loyal. I have a big income, and the other one, only 1 peso. 10, 3, 6. 14 times 4, 56 and less 46. Okay, do you know I'm going to cooking dinner? Okay, take your time. Thank you for staying. Come again. What dinner? What kind of food? What time finish your life? Maybe before 12? Me.
Rice and vegetables. Oh, nice one. Hello, triplet! Nandyan ka ngayon ah. Ngayon ka lang ulit napadalaw ah. Parang hindi ka pa inaantok. Wait lang ah, ibababa ko lang yung bahay mo. Really? OFW? Okay, just don't do it, sister. I'm embarrassing for everyone. Buti pa si triplets. May ano na, nasahod na. Ako pa rin, lumalaban. Calumet. Calumet. Ay. Calumet 50. Tasty boy. 14. Ay, hindi. 15. Nakakaantok na, uy. Magsha-shower pa ako.
Pagkatapos kong itotal yung yung mga patong ko na dun sa presyo ng bawat items, bawat pack, kukumpitin ko naman ngayon kung magkano lahat ng tutubuin. Hoy, matulog na kayo. Bukas mahirap na naman kayo gisingin. What is the best? Sinong best pa? Ano tawag niya sa mga yan? Kuya. Sarado na 2,000. Ah. Double pansyon. Kamen. Tapos, ibabalik ko yung Scotch Brite Scrubber. Kasi 52 ba naman ang isa? Mahal. Tapos, yung jelly juice, 1 box, 88. Dalawang box yun. Binili ko. Isa lang yun na pants nila. Yun lang.
Ang total ay 7,590. Ang ipapalit ko bukas ay harina, suka, tapos bilog. Cornstarch. Cornstarch. Yun ang mga ipapalit ko bukas. Tapos, ang isa-chat ko kay Mr. ay Mag-alert na ako sa mag-alert ko. Uy, nasa na yung mga ulo namin? Nakama na ang ulo namin isa. Ako na namin ulo.
Wala kayong mainit bukas. Maligo kayo ng malamig, ha? Huwag kayong magpapainit dun sa silin. Kasalanan nyo yan. May oras kayo na mag-cellphone, magpainit ng tubig. Wala. Langan naman. Dami-dami nating kahoy. Tayo din mahihirapan pag naubusan tayo ng gas. Sa labas na naman tayo magpalipalingas ng madaling araw. It's been a long time ago. Again this time, maybe try to love, please love me too, 'cause I know you never do. Somebody else waiting down inside for you. Been a long time, darling. Ugas ba yan, Sambal? Hindi. Opo. Dito mo ang bala, mag-toothbrush ka doon. Ay, ba't hindi kuya? Di pa nag-toothbrush? Naligo lang. Naghugas na yan ng katawan, mag-toothbrush kayo doon. Sige, pag sumakit yung ngipin nyo, dalhin ko kayo sa center. Bahala kayo doon at bunutin yan. Okay, tigas ng ulo nyo, ha?
Natulog na. It's been a long time to carry that I can.
Time to take a bath. Ayos ka. Rachel Molina.
Basil-basil ka. Lagay saan yan? Wala. Jawline. Sa leeg. Ano ang purpose niyan?